Annyeonghaseyo. Kung karon react magtuya-tuya mi. Pero ano sila ko na ko? Ano sila magtuya-tuya karon? Hingaw kiskatan. Mga gisi mong tinayan eh. Mga wagwag ang mga almoranas. Go! Go! Wah! No! Gunit! Hoy, magulit! Comment pa si Mamay ganina. Dili na natin mabisita siguro. Annyeonghaseyo. Kumusta na mo? Kaupa na mo sa mga taga-Cagayan. Kumusta mo? Kumusta mga kanding? Kaya mo sa vlog ko. Thank you tayo. Thank you. Annyeonghaseyo. Patingin ko ka na tuyat ko yan ako. Patingin ko tayo. Kaupa na ko rin si Sandara. Sandara parking lot. Patingin ko na sa pagkabata. Ibalik yung pagkabata. Agay. Tanawaran mo. Sige kayo. Sige kayo. Kagimbal-gimbal ang mga sumunod na mga pangyayari nang makita ng isang netizen mula sa video ang nagtumatalon na dinosaur. Kalunos-lunos at kahindik-hindik ang pangyayari sapagkat walang sumasakay na bata ngunit gumagalaw. Nasaniban po ang dinosaur at wala po talagang batang nakikita sa video. Pero may nakikita tayong kakaibang nilalang. Na di umano naglalarong bata dito sa parke. Nako po, gumagalaw si dinosaur. Gusto kong malaman nyo na marami tayong natagpuang kakaibang klaseng nilalang. Isang babaeng kahoy na lumalakaw. Gusto kong malaman nyo mga kanguso na dito sa parking ito natagpuan ng bangkay ng dalawang babae. Ginahasa po sila ng kanding. Narito nang nagbabagang balita sa oras na ito. Kakaibang klaseng kakaibang klaseng ulupong. Lumalakad na ulupong na natagpuan dito ang kanyang natitirang labi. Gusto kong malaman yung mga karuso. Kagimbal-gimbal ang mga sumunod na mga pangyayari. Nang makitang nakahandusay ang katawan ng isang ulupong. Nandito tayo ngayon sa pinagpangyarihan ng krimen. Kuhang-kuha po ng CCTV. Ang duyan ay gumagalaw kahit walang tao. Nakakatakot. Pinaglalaroan ng mga bata ang duyan na ito. Na di umano, batang naligaw. Espiritong ligaw. Magandang umaga mga kanguso. Narito tayo sa pinangyarihan ng krimen kung saan nakahandusay ang katawan ng isang babae. Saksi ang lahat ng mga nakakita. Nang babae ito ay nagpatiwakal. Yan po ang babae. Masaya siya nang hindi pa siya iniwan ng kanyang kalaguyo. Nako po, isa na siyang sadako.
안녕하세요. 나 별로 카오나 말이에요. 예뻐 카오나 카오바스 아리스. 아리스 카오나 아리스. 도드로스 예뻐 카오나 또. Maka magkota plato. Ano ba nangyayari? Kagimbal-gimbal ang mga sumunod na pangyayari nang nakitang nakahando sa iyang katawan ng isang lalaki. Simba? Kapira mo ako. Asla mama. Unsa ni naman yun? Thousand Island. Thousand Island. Nalibalik ka. Thousand. 3,500. Pero pa na na. Kandeng! Kandeng, gusto na mga kandeng. Kawa mo mga litos kila kandeng. Kandeng mga litos kandeng. Namikas ka no. Muna kinakawan mo sa kuya. Gusto na kawa na rin. Hydroponics po yan. So, hindi kami gumagamit ng lupa. Instead, use coconut husk mga puno na powder. So, flowing na yung water natin by half ng water from circulate na maayos. So, 5 to 6 weeks after niyan, ito lang ang harvest. Yes po. And instead of mga kulay green, red, tapos kulay mga kulay mapupula. So, they lang serve sa restaurant po, fresh na fresh. Kung gusto niyang bumili, you can visit our Vista Restaurant or sa selected supermarket downtown area. Just look for the next po, meron tayong mga salad bowls or mga kanalis. Pwede kasi ilang kayo ng mga salad. Pwede po natin yung mga ulit. Yan naman po ay 77 days bago sa mga harvest. Mula sa You can visit our plant shop sa mga 200 per kilo po po yan sa ngayon. Okay, other aspect hindi matataas yung mga puno matataas yung mga puno dapat gano'ng Okay, welcome sa Flower Garden. May iba't ibang klase ng bulaklak tayo dito. May sunflowers tayo. Marigold, red salvia, at saka coral vines. Wala ko ka lang bakit. Bakit na walang katatoy? Okay, first na. Pwede kayong bumaba. Tatawag ako sa rainbow po. Ay. Magandang umaga mga kanguso. Nandito tayo ngayon sa kagimbal-gimbal ng mga estilo. Nako po mga kanguso, dalawang duwende ang nakita sa isang lugar na ito. Saksi po kami sa mga kaganapan, kagimbal-gimbal at kalunos-lunos. Okay, papasok tayo ngayon sa forest area na resort. Ayan yung mga private vehicle pa dito is prohibited kasi one way lang pa tayo. Nako po mga kapuso, kagimbal-gimbal na mas murot na pangyayari na makita ang isang batang lalaki na nakatira dito.
Kakapanay yung minapay ng batang ito. Nako po. Ano pong nangyari sa'yo, Manong? Ano po ang kanyang itinuturo? Nako po. Nagkakisay-kisay ang kanyang katawan. Marami siyang kasamahang mga duwende. Ito kabi. Ma'am! Ma'am, mamaya na yung mga kapatid mo dito. Kuya, pwede na piso. Piso ya. Ma'am, kaya after po nila ma'am. 안녕하세요. Of course, wishing well, Carol. Wishing well, taderio. Dito ma'am. Ma'am, after them po. Sige tayo na. Nandito na po tayo sa pinakamagandang view po natin, last stop po natin mga kapamilya. Nandito po ang Pangdabaw Golf, kung saan po nag-golf yung mga tao dyan po sa malayong lugar po. At nandito po ang mga bata, sana po ay makakasama natin. Hello po.